What's up Tarlagueños? My name is Alvin Bautista of Exploring Tarlac. So for today's video guys, andito tayo sa La Paz Tarlac para i-check at i-explore itong bagong cafe dito sa La Paz Tarlac, sa Barangay Karamutan, La Paz Tarlac guys. So ito yung Pops Cafe. So magkikita si Pops Cafe guys, malapit lang sa La Paz Public Market and then mismo sa plaza nila. So ito guys, yung pinaka-pwesto niya, dati siyang 5-star terminal, na ngayon is Travelers Complex dito sa Barangay Karamutan na La Paz Tarlac. So pasok tayo guys, samahan nyo ako, papakita ko sa inyo guys ano yung mga ino-offer nilang foods dito sa Pops Cafe. Let's G! Yun na lalagay nyo, bali pasok na tayo, papakita ko sa inyo yung itsura ng loob ng Pops Cafe dito sa Barangay Karamutan, La Paz Tarlac guys. So ito sa pinakalabas, so ito yung pinaka alfresco dine-in nila. So every Wednesday to Sundays guys, meron silang live band, start siya ng 6 PM. So kung ayaw nyo nang medyo close yung pinagkakainan nyo, so pwede kayo dito. So may alfresco dine-in sila guys. And then nag-offer din sila mga alcoholic drinks, syempre habang nakikinig kayo ng live band. So every Wednesday to Sunday yan, 6 PM. Dito lang sa Pops Cafe, Barangay Karamutan, La Paz Tarlac guys. Check naman natin yung pinakaloob ng Pops Cafe. So ito siya guys, very instagrammable yung pinakaloob nila. Ito siya. Yun sir, Tarlagueños, bali nandito na tayo sa loob ng Pops Cafe. Sabi ko nga kanina, pinakita ko sa pinakalabas, so may alfresco dine-in sila. Kung gusto nyo sa labas, pwede. Pero pwede din naman dito sa pinaka loob nila guys. So maraming tables and chairs. Tulad dito, may sofa sila sa loob, and then yan. Yung guys, so bago ko kainin itong sinerve sa akin ng Pops Cafe, so check muna natin yung menu nila kung ano ba yung meron dito. So ang sinerve nila sa akin is itong coffee caramel frap, and then itong ultimate Pops Burger. So yung ultimate Pops Burger nila guys, ayan siya. So may kasama na siyang french fries, and then ididip mo siya sa mismong mayonnaise. So sa mga frap nila guys, meron silang mocha frap, coffee jelly, strawberry and cream, vanilla frap. And ito nga sa akin is itong coffee caramel frap. And then nag-offer din sila ng mga special drinks katulad ng Calabasil Detox. So itong Calabasil Detox nila, no, Tarlagueños, pinagsama siyang calamansi tsaka basil leaves. And then mayroon din silang cucumber lemon detox, passion fruit, and then yung Milo Monster nila. Sa mga hot drinks or mga espresso naman nila guys, nag-offer silang cafe americano, cafe latte, cappuccino, mocha latte, matcha latte, and hot chocolate. So yun guys, yun lahat yung mga in-offer nilang drinks. Pero meron din pala silang in-offer na ice blend like ice caramel macchiato, ice mocha latte, ice matcha latte, vanilla coffee, ice coffee latte, and then ice cafe americano. And then guys, no, nag-offer sila ng appetizers habang inihintay nyo yung foods nyo. Pwede kayong mag-order ng cheesy nachos, fries, cheesy sticks, and then meron din silang dynamite. And then guys, eto, nag-offer din sila ng pasta deliciosa. So yung pinaka best seller nila ay itong chicken alfredo, and then meron silang pesto basil pasta, tuna pasta, and then carbonara.
And then, other Kenyas, nag-offer din sila ng mga sandwiches like itong Pops Clubhouse. So, ito yung mga bestseller nila. And then, pancake special. And then, syempre, yung serve nila sa atin. Ito yung tinatawag nilang Ultimate Pops Burger na may kasama ng french fries. And then, sa pinakalikod, meron din silang ino-offer na pizza. So, 9 inches yung laki niya, guys. And then, 8 slices na siya. So, meron silang Hawaiian overload, pepperoni overload, and then yung 4 cheese overload. And then guys, kung gusto nyo mag-chill sa pinakalabas nila, ito yung sa alfresco dining nila. So may mga available silang pulutan dito. Ito yung sisig kapampangan, dinakdakan, tokwat baboy, binusog na puset, papaitan, buffalo wings, sizzling tofu, chicharron bulaklak, fried isaw, and then calamares, and crispy pata. Sa mga rice naman nila, nag-offer sila ng yang chow for solo, and then yang chow good for 2 to 3 packs guys, meron din sila. And then available din yung garlic rice and then plain rice. Yun guys, no, kung pagkatapos nyo mag-chill and then gusto nyo magpainit, nag-offer din sila ng noodles like itong Lomi Supreme nila, and then yung Canton Beyond Special. And then sa mga beer and cocktails nila, so ito yung offer ng Pops Cafe guys. Itong tropical punch nila, yung pinaka-tower nila. And then nag-offer din sila ng pitcher dun sa tropical punch. And then yun, meron silang Samig Light, Samig Pilsen, Samig Apple, and then Red Horse. Yun na Kenyos, bago ko kainin itong Ultimate Pops burger natin, and then itong prop. So kung gusto nyo mag-order sa Pops Cafe dito sa Barangay Karamutan, La Paz, Tarlac guys, so open yung pinaka Facebook page nila. Pwede kayong mag-message doon, and then around Poblacion, free. And then kung medyo malayo na guys, may charge na siya. So kung ayaw yung lumabas, gusto nyo lang matikim na mga sarap na prop nila dito, and then mga burgers, pizza. And then kung gusto nyo mag-chill guys, open na open itong Pops Cafe. Dito yung pinaka-pesto niya guys, yun nga sabi ko kanina, is Barangay Karamutan, La Paz, Tarlac. So dati siyang 5-star bus terminal, na ngayon is Travelers Complex. So titikman na natin ito yung Ultimate Pops burger, and then syempre yung prop natin. So sa prop guys, 130 pesos, and then itong Ultimate Pops burger nila is 220 pesos. So sulit na sulit guys, napakalaki ng burger, and then syempre may kasama na siyang french fries. So yun, samahan nyo muna akong kumain, and then later labas tayo, check natin yung pinakalabas. Meron na silang live band, so bibilisan lang natin kumain. So excited na akong lumabas para pakita sa inyo guys yung vibes nung sa alfresco dining nila. Let's G. Nandito na tayo sa labas ng Tarlaceños. Napakasulit nung Ultimate Pops burger nila, and then syempre yung pinaka-prop guys, no. Kung gusto nyo mag-chill lang, napakaganda nung vibes sa pinaka-loob. Yung pinaka-interior design guys, kung plantitos and then plantitas kayo, siguradong magugustuhan nyo. Isama nyo na yung buong barkada at pamilya nyo guys. Pumunta na kayo dito sa Pops Cafe, dito sa Barangay Karamutan, La Paz, Tarlac. So malapit lang siya sa mismong plaza, and then sa mismong public market. So ngayon dito tayo sa labas para makinig ng live band dito sa Pops Cafe. So every Wednesday, Sunday guys, 6 PM onwards. So nag-start na yung live band nila dito. Open si Pops Cafe ng 1 PM hanggang 11 PM Monday to Sunday guys. She's always been there for me. She'll be there by my side. Too high.
night. So bright. Yun talaga nyo, hanggang dito na lang. So kakagaling lang natin sa pinakalabas. So narinig nyo naman guys kung gaano kaganda yung mga nagla-live band dito sa Pops Cafe dito sa Barangay Karamutan, La Paz, Tarlac. So dating 5-star terminal itong pwesto ng Pops Cafe guys. So ngayon tinatawag siyang Travelers Complex. So nasa gitna daw siya ng public market, and then usukang konti papunta sa may plaza nila guys. So andito na yung Pops Cafe. Madali lang naman siyang puntahan. So yun guys, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko and then vlogs, and then lahat ng i-explore natin dito sa Tarlac guys. So huwag niyong kalimutang i-follow yung Facebook page ng Pops Cafe. So ito siya guys. Follow nyo para sa mga upcoming promos nila. And then kung gusto nyo mag-order, pwede guys, free delivery around Poblacion. And then kung medyo malayo, may charge na yon. So yun guys, no, share nyo na itong vlog na to para malaman ng mga Tarlaceños dyan itong masarap na cafe na kainan dito sa La Paz, Tarlac. So sa lahat ng taga La Paz, guys, puntahin nyo na itong Pops Cafe dito sa Barangay Karamutan, La Paz, Tarlac. So until our next vlog, peace out!